Every single day, I'm gonna make something great. That's my... Hello guys, so today magluluto tayo ng pork steak and ito yung ingredients niya. So I have calamansi. Okay. Yung gagamitin natin dyan is around nasa 8 pieces lang or depende sa inyo. Tapos meron tayong onion, it's a white onion. Tapos meron tayong pork cubes. Next is black pepper. Konti na yung gagamitin natin guys, mga nasa marination ko nasa 1.5 teaspoons lang or depende sa inyo. And meron tayong dato puti, so hindi naman adobo yung lulutuin natin, konting-konti lang talaga yung ilalagay natin dito. Tapos we do have the soy sauce. And sa pork, meron tayong 4 na pork chop. Mga nasa 600 or 650 grams siguro yan. So, let's start. So, yung una yung gagawin is gasan nyo na mabuti yung pork. Kung ako kasi magluluto ng pork steak, ini-slice ko siya para yung mixture ng marination with this ingredient siksik na siksik sa baboy. So aside from that, una is ginagamitan ko siya ng tinidor. Inutusok ko yung baboy para yung mixture ng marination magsisink in talaga sa meat. Right after that, wind ko siya ng 4 sections. That's 1, 2, 3. Yan, ganito yung itsura. Ilang years pa lang ako nagluluto guys, mga nasa 9 years. Kasi before, yung nasa province pa lang ako, hindi talaga ako nagluluto. And nung pagdating ko na sa Manila, parang na-miss ko yung luto sa bahay. So lahat ng mga luto na sinishare ko sa inyo is based yun sa luto nila mama and tita ko. And yung mama ko is actually from here, from Metro Manila. And then nag-migrate sila doon sa province with my father. So yung luto niya din parang merong mix na Bisaya version and Tagalog version. So parang para sa akin lang, masarap na trend. Kasi yung knowledge ng mama ko nadagdagan pa ng panglasang Bisaya. Yan. Kaya way back 9 years ago, I tried to call them na at home. Nagtatanong ng mga ingredients and also nagre-research din ako. And I tried mixing them up. And it ends well naman. And kahiligan ko rin mag-video. Yan. Sinare ko na sa inyo. Oh my God! Wow! Family recipe. Yan. Yung last marination part pa lang to guys ha. Yan. And isa pa, Pilipino tayo hindi tayo mahilig na merong knife sa
kapag kainan natin, diretso lang tayo kutsara at tinidor, di ba? So ito yung purpose niya. Easy na lang. Ayan. So, yung next is calamansi. Tapos, susukatin natin siya. Ilang ml ng juice na ma-extract natin dito sa calamansi mismo. 3, 4, 8. So, yung calamansi niya nasa around 30 ml. 30 ml. Calamansi extract. And then yung white onion. So yun nga, for 9 years me cooking here dito sa Manila, pinagluluto ko yung girlfriend ko. Lahat ng yun is galing sa bahay. And of course, with my own adjustment na rin. Para much more masarap pa sa panglasa ko and sa panglasa ni girlfriend. So far, pasado naman lahat. Kaya tawag nga ako, uy, kalbong chef, parang ganon. In-slice ko siya into rings. Sliced up onion rings. So yeah. Segregate natin before we start marinating the pork. So yan siya. So ngayon, let's start marinating the pork. Okay? A large bowl. Place mo muna siya sa baba. Yung baboy. Ayan. Tapos, ito yung 30 ml of calamansi extract, 8 pieces. Wala akong strainer guys, sorry. Masyado yung malaki yung isa kong strainer dito eh. So, kamay muna. Improvise, diba? Tapos, soy sauce na nasa around 1/4 cup lang or half cup ito. Tapos dato puti or vinegar. Konti lang talaga, hindi siya abot ng mga 30 ml. Lagyan lang natin ng around 10 ml. So, lastly is yung pepper. Half teaspoon or 1 teaspoon pwede nyo. And then mix mo siya lahat. Most of the time when I cook this type of dish with my girlfriend, gusto niya talaga. So, i-marinate natin to within 1 hour. Ilagay lang natin sa ref. Yan, we're done. Tapos na tayo mag-marinate ng pork. And ngayon, let's cook it. So, i-preheat muna natin yung pot. Medium heat lang guys. And sa mga ganito kasi nalutuin like induction, mas mabilis siyang mag-heat. Concentrated siya kasi sa center. Lagyan natin ng 3 tablespoons of oil.
Hintayin lang natin uminit yung oil. So hindi ko pala kanina na inform kayo regarding sa garlic. So yung garlic is like nasa 4 to 5 pieces. So once mag golden brown na yan siya, yung na-marinate natin na pork is i-pan fry muna natin, or in this case pot fry. So i-remove natin yung pork sa marinated sauce muna. Ayan. Ayan. I-mix lang natin siya. Like mixing nito or pot fry or let's say pan fry, mga nasa 3 to 5 minutes, ganon, in medium heat of course. Bango. So while ginagawa natin to, as you can see, yung excess na blood from the pork, galing actually yan sa mga buto niya. So yun actually yung point bakit natin siya i-pot fry or fry pan muna. Kikita nyo yung kulay ng baboy, nagla-light brown na. Kung amuyin nyo, parang pwede na. Pero hindi pa, baka naman. 5 minutes later. So yan, after 5 minutes, sa nakita ko dito, wala na siyang dugo, na extract na lahat. Dito na tayo magsisimmer. Okay? Tayin muna natin ito. Well, sa simmering process, lagyan na natin ng kalahati or konti lang na onions. Yan. So yung malalaking rings na to, mamaya natin to ilalagay. Okay? Sa simmering natin guys, i-add natin yung 1 cup of water. This will take like 30 minutes. Basically, palalambutin natin yung baboy guys. Medium heat lang siya. Of course, bantayin din natin kasi baka yung sauce na to, sa nakikita nyo, maano siya, maubos ba. Ito yung sekreto ko guys. Ilalagyan ko siya ng half lang ng Knorr cubes while simmering. So let's cover it for like 30 minutes or let's say 20 to 30 minutes. Check nyo rin siya paglampas ng 20 minutes kung okay na ba. $20 minutes is up. Tingnan natin. So sa nakikita nyo, wala namang nasunog sa mga part ng baboy. You know. And for you to know kung tapos na ba talaga yung yung pagluluto, check nyo yung baboy kung tender na ba siya. Sample lang. Ito. Parang matigas pa yata yung baboy ah. Kuha lang ng small part. Tikman natin. Almost na guys, almost na siya talaga. So 20 minutes pa lang to. Basically 30 minutes to siya na simmering. Ginawa ko lang 20 just to check yung pork mismo. Dito na natin ilalagay yung the rest of the white onions. Tapos haluin lang natin. So far yung flavor masarap naman. And please take note guys, make adjustments talaga of your own sa pagluluto nyo para matansya nyo naman at para hindi kayo mapahiya sa pinaglulutuan nyo ng dish nyo.
Okay? So 10 minutes na lang, okay na to. Cover na lang, balik simmer, okay na. And also guys, take note pala, since meron tayong 10 minutes na additional para sa simmering process niya, i-low nyo lang yung heat, okay? Okay, so 30 minutes of simmering, tapos na tayo. Patayin lang natin yung induction. Ayan. So ayan na siya guys. Tapos na. Ito na yung pork steak natin.